So yun mga par, good evening. At ayan, kakarating ko lang dun sa sintro. Hindi ako nakipag-video na dun sa sintro. Sintro ng Erika. Nag-request yung anak ko ng ng pritong manok. Yung daw gusto niyang ulamin. Tapos magpapapak daw muna siya. Ayan. Ibig sabihin, medyo maganda na yung pagkaramdam niya. Basta, kung sakaling di na siya sinatin may magdamag, bukas, makakalabas na tayo. Di ba, Bibi? Wiwi, sabay inom paglabas. Alam na, abangan na ng tubig. Hindi naman ko na pagpupuan. Ayan na, chicken. Gusto niya lang naman ito, yung balat. Nag-request kanina, pakaligo ko. Papabili mo ko ng chicken. Sige. Ganun para kumain. At sana yun nga. Sana wag nang magkasin at magdamag para makakalabas na tayo. Tapos bukas na naman, lakad na naman kami ni Mes ng mga kakailanganin na papel para kumbaga mabawasan yung babayaran natin. Kasi bukas pangatlong araw na namin. Sa kwarto pa lang 2 plus ano lang yun, kailangan maglakad para mabawasan yung babayaran. Kain na. Ano nabasa? Sinulas ko kasi. Okay naman yan. Kain yan. Saan ka? Dito na lang o dyan? Ikaw po. Ano? Dito na po o dyan na lang? Hindi. Makain ka lang. Main. Alkoholan mo. Hindi na ako bumili ng kanin na mainit. Kasi may rasyon ka naman. May kanin naman tayo dito. Papakin mo yan, mamaya magkanin. Grabe yung at yun, magaling na siya. Parang naririnig ko pa yung nung unang gabi nung Biyernes. Sabi niya bago siya dalhin dito, Papa, di ko na kaya, nanginginig. Sariwa pa sa parang naririnig ko lagi. Bakit ganito? Sabi mo ba sa akin, bakit ganito yung nararamdaman ko, Papa? Ihag mo ko. Ihag mo ko. Bakit ganito yung nararamdaman ko, Papa? Hindi ko na kaya. Tas tubig. Nagtanong naman ako dun sa nurse station kung pwede ka ako ng chicken, pwede raw. Ha? Tubig. Oo, maraming tubig. Pwede raw siya ng chicken. Ayaw mo ng sauce? Diyan mo lang, diyan mo lang. Yan. Mamaya kakain na rin kami. Ayan po. Bali, pinatay namin yung ilaw na isa doon. Kasi para mapasarap yung tulog ng anak namin. Kaya medyo madilim. Dito lang yung ilaw. Tulog si mama. Tsaka si baby. Kasi
pag buhay yung ilaw dyan, pagising-gising siya. Kaya pinatay muna namin. At ayan, may panibago na naman na resita na gamot. Antibiotic ata ito. Ito. May gamot na naman na bago. Ihatid ko yan dun sa nurse station. Bago na naman. Sana pag naubos yan, gumaling na siya. Kasi ito, paubos na. Yung binili ko kahapon sa labas. Ito. Paubos na. Tulog. Hindi ko, hatid ko muna yung gamot sa nurse station para kung kailangan na injikan, magamit na. At yun, salamat pa rin sa panonood nyo sa aking vlog. Pwede nyo rin pong balikan yung mga nauna kong upload, mga old vlog ko para ano ba tawag mo? Kasi para may pumasok pa na revenue sa atin. Kasi kailangan po natin ng mga gamot. Kasi pag alam mo, nakalabas na kami, may gastusan pa yung mga gamot na check up dito para makaalalay. At maraming salamat po sa inyo, sa mga viewers. Maraming salamat. Yun. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking vlog. At maraming salamat po sa inyo. Sa mga sponsors po, maraming salamat. Yan, hatid muna tayo ng gamot. At ayan po, hinahanap natin yung boss natin. Sila tulog. Ako yung bantay. Paggabi ako yung bantay. Asawa ko tulog. Kasi grabe pa yung puyat niyan nung pagbiyahe niya pa uwi. Tapos pagdating, diretso dito. Wala ko tulog. At okay na yung temperature niya. 36.5. Sana mag-steady na siya. Magdamag para maano-ano kung makalabas na. Mama, tulog. Yan din nagbantay kanina na umalis kami. Puyat. At pinapatay nung anak ko nga yung ilaw na siya, nasisilaw. Yung oras na ba? Nine 9:20. Magdamag tayo ng gising. Nanonood tayo ng vlog. Sana tuloy-tuloy ng paggaling ng anak ko para makauwi na. Kasi yung tindahan namin doon napapabayaan na rin. Kanina tinignan ko yung tindahan, binuksan ko yung mga ibang paninda, lalanggam na. Huwag tayo ng vlog. Bumigay tayo ng tubig para magkape. Kape tayo. Yan po, kape tayo. Para di tayo antukin. Bumili ko na ng kape dun sa labas kanina.
sariwa pa sa yung natatahimik ako. Parang naririnig ko yung ano nung anak ko nung kinukumbulsyon siya. Yakap-yakap ko siya na palabas kami dun sa kalsada. Ngayon doon ako nung kami kila mama. Sabi niya, Papa, bakit ganito yung nararamdaman ko? Kinabahan ako. Mamaya titingnan ko yung temperature niya. Kahit tulog siya, chinecheck ko. Kanina naman pumasok dito yung nurse. Okay naman na yung temperature niya. 36.5. Pag ma-maintain yung magdamag, makakalabas lang. At kanina may antibiotic pa akong binili. Mama, ay bukas siguro natuturo. Sabi ng doktor kanina, hindi raw kami pwedeng lumabas na may sinat pa yung anak ko. Kaya dapat ma-maintain 24 hours na di naman kasinat. Papayagan na kami. Bagay, kailangan naman na lumabas kami na ano. Tama naman ang doktor. Hindi talaga pwedeng payagan na lumabas na may sakit pa. Pati ako, hindi ko rin talaga ilalabas yan. Kasi napakalayo. Biyahe. Bukas ihatid ni Kasinggid yung papel na kailangan. At ayan, tapos na akong magkape. At si mama, gising mo. Sabi ko mag-cup noodles. Alin dyan mo? Ito. Ayan, mag-cup noodles si mama. Hindi muna ako na tubig mainit. Tapos
Anak ko, almusal na sila. Anak ko. Yan. Medyo okay na yung ano niya, yung lagay niya. At pang-apat na yan na dextrose. Pang-5, bagong kuha ko na naman. Yun, abang-abang tayo ngayong araw. Tumakalabas kami ngayon. Kasi di na sa Sininat. Nataka-uwi muna ako. Kasi may kukunin akong papel dun sa amin. Ano na? Na? Kumusta ka na na? Ha? Ayos na? Okay ka na? Lalabas na tayo. Ay! Sana makalabas na ngayon. Guys, na po siya. Ayan po, pauwi na ako. Kunin ko muna yung papel doon. Para pag sinabi ng doktor na lumabas na nga, makauwi na kami ngayon. Ay, nako. 7:45. Oras natin ngayong umaga. Uyat. Go! So yun po, nandito na ako sa bahay, kararating ko lang. At nakuha ko na yung baptismal nung anak ko para gagamitin dun sa PhilHealth. Kasi walang PSA, pwede naman daw yung baptismal. Ayan. At diretso muna ako dun sa bahay namin, dito ako pumunta kay Papay. Kasi iatid ko itong gamit, mga labahan. Ayan. Yan po, dito na ako sa bahay. Time check, alas 9. Ayan. Tid ko lang to, tapos alis ulit. Ayan po, paalis na ako. At tinawagan ko yung asawa ko na mauna siya doon sa Labuha. Yung tawagan ko ulit, baka di pa nakakaalis. Kasi nakuha ko na ang papel. 8:40. Time check. Hello? Nakagaling na ka? Nakagaling na ka? Di ba, muna ako sa detal.
Saglit sana, saglit. Pagalin na ako. Sige na, Sige na. Hindi ko pala nakakaalis. Sabi ko, paalis na ako. Sa kanya kasi nakapangalan yun. Nandun naman si mama. Mabantay. Sana konti lang yung bill natin. Yan. Let's go! Yan po, dito na ako sa Nabwa. Nakarating na ako. Papasiros ko muna po dito. Xerox. Yan po, nakapasirox na ako. At diretso na ako dun sa Philhead. Baka nandun yung asawa ko. Nagdara sa silong. Wala pa yung asawa ko. Para sa malilim. Dire. Ang garahe. Hantay na lang ako sa asawa ko. Wala pa. Dito na yung asawa ko. Kakarating lang. Ayan po, pupunta na kami ulit sa hospital. At nakuha na namin yung PhilHealth. At maghihintay na lang kami nung doktor. Ano mo? Hintay na yung doktor? Kung makakalabas tayo? O ano tayo ng advice kung saan na tayo pupunta ulit? Kaya nga. Di magtanong na tayo doon kung ano, saan na tayo pupunta ulit para matapos na yung dapat lakarin. Sinaksak na yung panibagong gamot. At ayan po, good news. Pwede na lang kaming lumabas mamaya at maglalakad na kami ng mga papel. Kaso ang problema, ayaw niya nang lumabas. Kasi yung TV raw, kasi sa bahay walang TV. Ayan, kasi may aircon na. Lumabas na tayo para kasi makapilo na tayo sa gawain doon. Yung tindahan natin, nilalanggam na yung mga tinda. Yan, sa wakas, graduate na.
Ako'y nagutom na. Wala na ba ito ngayon? Ayan. Wala na pagbalik. Yes, yo. Lalabas na kami. Lalabas na kami. Lalabas na Walang kami. balon daw. Nakaunti na nila na sa Yan. Thanks G. Thank you Lord. At kami ay makakalabas na raw. Yung mag-aasikaso na kami, kukunin na namin yung final bell. Kaso malungkot nga talaga yung anak mo. Ayaw nang lumabas. chicken pa nga pa. Meron pa ga. Yan. At kami lalabas na. Kami ay lalabas na. Kami lalabas na. Kami ay lalabas na. Yes, yo. Kaso ayaw niyang lumabas. Marami ng tao. Hindi tayo pwede dito na wala tayong pera. Saka yung tindahan natin napapabayaan na. Dapat nga matuwa ko kasi magaling tayo. Ayaw ko na ditong bumalik kahit kailan. Kaya mag-ingat sa kayo. Ayaw ko nang bumalik dito kahit kailan. Kahit aircon pa to. Kahit dalan pa tayo dito magkain. Ayaw ko dito na. Kahit bigyan pa tayo dito ng maraming pera. Ayaw ko dito. Mas maganda sa labas. Ayan, lakad-lakad na. Tara namin.